Hello mga kapatid magandang araw po sa ating lahat uh, again Ray Anticristo ang topic natin ngayon pag-usapan natin which is difference between IS and non-IS cable so ano ba yung IS sa non-IS cable so panoorin natin at before that uh, can uh, like and subscribe sa aking YouTube channel para Manotify ka sa lahat ng mga bagong upload natin na video. Okay? So difference between IS and non-IS an cable is It's like uh, one pair or two pair multi-pair cables with a shared insulation. Ito yung uh, cable natin. So mapapansin natin sa instrumentation mayroong one pair, two pair, triad at multi-pair. So, iba-ibang mga klaseng cable na requirements sa, sa field ng instrumentation, even sa controls. So, the entity of parameters of the cables needs to be verified in IS calculation and there is a values for field requirements you can use in IS loops. So, yan, meron din tayong kung paano tayo mag-identify by hazard location kasi sa ating sa ating hazardous location meron tayong identification yan, gas group or sa temperature at saka kung ano yung uh, class or zone so yun yung mga requirements natin so IS cable outer sheets insulation its color blue so laging blue ang color diyan So, once na yan, meron kang makitang ah uh, in-install or nilaid, kahit hindi, hindi ka nag-install dyan at hindi mo trabaho, alam na alam mo kapag blue color, which is IS cable yan. So, alam mo kaagad yung blue. So, ma-identify mo na kaagad yung outer sheet niya. Kapag black or gray, maybe that is power or control cables. So, multi core cable. So, ganoon siya pag-identify natin. So, the terminal used in JB or control cabinets always blue yan. So, pag pumunta yan, makita mo, let's say, sa ating power generation or sa ating ating mga nakalocate kung saan yung JB hazardous area. So, nakalagay yan blue yung JB. Tapos yung cable din, blue. So, identification na na uh, which is IS cable siya. So, generally, makita natin sa mga junction box, either black or gray, di ba? Kapag nag-install ka sa mga junction box. So, that is uh, generally IS and an IS cable. Kailangan mo i-separate yan. Hindi pwede magsama yan sa, sa tatagpuhan mo ng dock or cable tray or trains. So, hindi pwede magsama yan sila. Okay? Talagang separate yan. At meron tayong mga design dyan kung ilan ang, meet, ilan ang mm or centimeter ang distance between those power cable or control cables or IS cable. So, meron tayong complete specification para ma-identify natin at pinapakita natin yan sa ating cable tray layout or either cable routing. At meron tayong mga sections. Okay? So, IS, that is intrinsic safe. Yun yung meaning ng IS. That is fundamentally purpose the circuit to limit energy going into the field as to minimize the risk of ignition in hazardous atmosphere. So, tandaan natin, kaya ginamit natin yung IS cable, lahat yan para sa hazardous. Kaya kapag nasa oil and gas industry ka, marami kang makikita na ganyang klaseng kable JB na blue. Kung nasa offshore ka, marami kang makikita dyan. So, so kung baguhan ka sa offshore, So, isang tingin mo lang, alam mo na. Kahit hindi ka electrical, kahit hindi ka instrumentation, telecom, or mechanical ka, kung anong discipline mo, identify mo na siya kung ano yung blue color dyan sa mga hazardous area. Then, typically, IS circuit, yan yung example natin. So, non-hazardous or unclassified safe location. Pansinin natin dyan, makikita natin, which is associated apparatus. So, meron tayong cable papunta dun sa hazardous location. Ito yung blue na kable. Yan, kablo siya. So, ma-identify natin kaagad kung EXIA, EXIA, so ito yung basis sa calculation. Kapag merong sana sa nasa design ka, yan ang mga babasihan mo during your calculation as well. So, the safety apparatus, the field instrument, transmitter, valve, switches, nakalocate yan sa, kumbaga, field instrument. So, from field instrument, papunta sa GB, papunta sa controls. So, the safety apparatus, barriers, isolator, are installed in non hazardous area mainly in control cabinets inside instrument truck they're designed to limit the energy voltage and current available of safety apparatus so ibig sabihin itong mga barriers nito isolate ito isolator nito nandiyan din kubaga marshalling cabinet uh, nandun yan sa loob ng mga control rooms LAR or anong class anong iba-ibang mga tawag diyan na tinatawag natin sa instrumentation room. So nandoon 'yan siya nakapaloob yan sa panel. So 'yun yung naka-design yan yung mga barriers na 'yan. Okay? Makikita mo 'yan sa another slides para ma-identify natin kung ano yun. Okay? The following condition be made for IS circuit and do there is a one condition if there's a fault condition exists voltage current so from uh, non hazardous area could be transferred to safely apparatus kaya ginagamit natin yung mga ganyang klasing equipment at saka kable so to minimize to prevent sa ating mga uh, expire or ignite so there's another condition too so the values describe the device ability to store energy in the form of it internal capacitance and internal inductance so the maximum capacitance that may be connected to the specific terminals without validating the safety so once na nasa, construction, nasa design ka nasa bilang field engineer ka at sa inspection malalaman mo ito at uh, lalo na kung involved ka sa oil and gas industry. So ayan, ito yung part of your calculation at mapapansin mo ito lagi pag oil and gas. So non-hazardous location, ito yung nasa non-hazardous. Ibig sabihin, hindi siya masyadong delikado, non-hazardous. Okay. And ngayon Papunta sa hazardous location, ito yung IS junction box. Tapos, ito yung mga aparatos mo. Either control valves, transmitter, mga transducer natin. So, yun yung mga example. So, principle of intrinsic safety. yan example natin para sa ating mga calculation. Okay? Then, ito pa, another calculation natin uh, log calculations, acceptable, yan yan, mga information natin. So, intrinsic safety categories, yan, EX, explosive yan, so IA, intrinsic, okay. Kapag gusto mong malaman yung mga hazardous location na yan, kung hazardous mga guidelines, pasyalan mo yung mga, kahit sa YouTube, makikita mo yan, yung hazardous uh, information. Meron tayong tables dyan kung ano yung mga hazards natin. Zone 0, 1, and 2. Yan. It's a very clear. na hazardous Isolator, relay, or transmit termination assembly. And yan, Tumakbo yung kable. Kung makikita mo dyan, papunta sa junction box. Then, papunta sa field instrumentation. The cables used in the circuit does not need to have identity parameter. The circuit mainly non-hazardous and non- IS instrument. So, yun lang ang mga information natin sa IS ka non-IS. At kung gusto nyo pa maintindihan yan, pwede kayo mag-search. So, basically, bilang experience na natin yan, kahit saan sa ang sulok ng oil gas sa construction activities ma onshore ma on ma, ma offshore so mamimit mo yung mga IS na yan so kailangan intindihin natin kung ano yung uh, mga parameters at gano'ng ka importante na kailangan i-separate natin sila so huwag kalimutan guys yun lang ah uh, don't forget to subscribe and like sa aking youtube channel at follow the my social media sa Facebook para magkaroon tayo ng mga information pa sa iba-ibang mga uh, electrical instrumentation and telecom, alright and other businesses as well. Okay guys, bye bye.